Magbata pa nila, oh. Ayan si ano, bata pa. Si Jelena Magdangal baby. Bata Oo. pa. Subukan ko talagang merong... Abutan mo lang ang papa mo, oh. Binigyan ko na nga, wala eh. Ayaw. Ako yung iinom. Tsaka isang Skyflex, ayaw. Ayaw. Teka lang ha. Ang ganda ni Jelena ng bata pa, Ayaw no? ng itim. Magdangal. Baka ayaw na na itim. Pwede po? Ay naku anak, salamat ha. Sige po. Ang pogi ng lalaki, no? Si ano. Oo nga, ewan ko sino yun. Nalimutan ko ng pangalan eh. Bata pa rin. Forward mo yung paa mo, okay? Tatanungin mo sa akin eh. Hindi yan, okay? 1, 2, 3. Hindi marunong sayaw. Isa lang. Yan, tas likod. Yan. Payat pa si Jelena, no? Isang mineral Naging water. mag-asawa yung dalawang yan. Thank you. May anak sila. Nilalaban sa Diyos. Meron na. Thank you, madam. Abigail, sandali lang. Napagod na ako eh. Pwede mo gagawin lang? Iibahin ang tugtog. Hindi naman kasi ako talaga marunong sumayaw eh. Pero alam mo, ginagawa ko naman lahat para ipakita ko sa'yo mahal na mahal kita eh. Abigail. Abigail, alam. Wala nang kaping itim. Ha? Si ano pala, bakla, ayan, si ano. Ayan, bakla pala siya sa totoong buhay. Yan? Oo, may shot ang nanalo sa papugian. Yabang. Saan mo nakita? Sa YouTube. Ang galing sumayaw ni Alma, no? Diyan sa sumikat sa sayo. Oo, ang galing, oh. Halika. Halika muna ako doon at Nanay, hindi ka naman gamay yan si Nelson eh. Walang gamay-gamay sa magaling na dancer. Bakit? Natatakot ka bang di masabay sa akin? Ako? Baka ikaw hindi mo kasunod sa ako. Ang ganda ni Jelena, no? Payat pa. Sus. Yeah. Galing. Manda.